Good morning mga boss. Ngayong vlog may gagawin tayo, car review. First car review dito sa channel ko. Special guest yun kasi yung pinakauna nating i-review hardcore na agad. Yun ay EK hatch na EK9 team na naka B16B Type R. So, tropa ko siya. Tropa din namin ni Daddy. Customer din namin sa talyer. So, pupunta natin ngayon sa Bermosa para i-car review. At first car review natin ito. Kaya mga boss, pagpasensya nyo na o medyo gagamayin pa lang namin tong car review thing na to para sa inyo. Para may mapanood kayo. So, punta muna tayo ng Bermosa at kitain natin si Boss Ivan, ang may-ari ng EK9 hatch na Type R. So, yon. Sa mga bago lang dito sa channel ko, mag-subscribe na kayo mga boss kasi sunod-sunod tong gagawin natin mga magagandang content. At stay tuned at enjoy! Eto nga pala ang may-ari si Boss Ivan. Boss Ivan, ang masasabi mo sa build mo? Simula naman talaga to, wala naman akong plano ditong gawing pang race car. Parang sa akin lang, ever since high school ako, ang dream car ko talaga itong EK hatch kasi 90s kids ako eh. So ngayon, EK3 yung body, na naka-concept ng EK9. Tapos latest upgrade, nag-swap ako ng engine swap ako to Type R na B16B, straight Type R. Included yung tranny, tapos 5 lugs brake set. Medyo madugo talaga. Kung magiging passion mo yung kotse talaga sa Honda, dapat siguro meron kang may income ka, parang ganun. May pinagkukuhanan ka ng budget. Gantong build, no? Oo naman. Exterior wise, before all stock talaga to eh. Then nung nag-upgrade ako ng engine, so matagal ang process, nagkaroon ako ng opportunity na makahanap ng bumper and fender. Although ito, ino-offer na rin sa akin ng tropa. Shoutout nga pala sa Flashpoint Auto Hub kay Kim. Yun. Siya yung nag-offer sa akin ito. Sabi niya sa akin, J-Blood na natin para guwapo. Tapos sabi niya sa akin, tignan mo kung ano yung magiging tindig. Tapos yun nga, since 1 month nga yung magiging parang engine swap nito,
pinalagyan ko na rin ng J-Blood. Tapos sakto nagkaroon siya ng J's fender, pinalagyan ko na rin. Tapos pinasamahan ko na rin ng carbon hood para lahat macho tignan. Tapos engine, shout out nga pala kay Boss Joms Padilla. Siya yung nag-setup ng makina dito, siya nag-build. Although engine is all stock, B16B all stock, hindi nabuksan, talagang fresh from Japan, sinalpak dito sa auto. Never pa na-tune. Ang box nito original Type R pa rin. So I'm still thinking kung ipapatune ko pa siya eh. Kasi gusto ko sana as is na siyang ganyan. Hindi naman talaga ako nangangarere. Tigil-tigilan mo kami. Wala kang magago dito, gago ka, pakyu ka. Gusto ko lang magkaroon ng, kasi pag tinignan mo talaga, pag may EK hatch ka, parang ang partner talaga niyan, talagang kailangan naka-dock engine ka. So, yun. Medyo malaki na rin ang gastos. So, sa mga gusto nagpa-project magkaroon ng EK hatch or gusto nyong mag-project na magbuo, siguro advice is tiyaga lang, tiyaga. Huwag nyong madaliin yung parts, marami kayong makukuhang parts. Ang pagandaan nyo yung pera. Ayun. Pangalan mo, boss? Ivan. Yan. Pakita natin yung kotse ni boss. Mukhang bitik. Naka-clutch ba to? Nakakami sa magbitik. Tayo na ka, dinidemonyo mo na talaga ako, men. Grabe ka. Tatay ko. Ayun na, vlog pa more. Gago.